The views and opinions expressed on all radio shows broadcast on Tom's Radio Toronto are entirely those of the hosts, guests, and callers who are entirely responsible for all show content and do not in any way reflect the opinions of Tom's Radio Toronto or its staff. These broadcasts are presented and made public as entertainment and general information only, in the hope that they will be entertaining and informative to listeners. They are not intended to diagnose, treat, cure, or mitigate in any way any disease or condition or to promote any specific lifestyle, belief, religion, political affiliation, or other personal practice, nor is the information presented necessarily accurate or verifiable. Tom's Radio is back, and of course, ito pa rin po ang inyong kabayan Ramon Datol. At narito na po ang inyong news at for top of the news this afternoon. Libya election body rejects Gaddafi's son's presidential bid. Wow! Libya's Electoral Commission yesterday announced its rejection of the candidacy of Saif al-Islam Gaddafi, son of slain dictator Muammar Gaddafi, to run in next month's presidential election. One or other hopefuls still in the running include Eastern-based strongman Khalifa Haftar, interim Premier Abdul Hamid Deiba, and former Interior Minister Fatih Bashaga. As the commission said, their submissions were valid. The December 24 elections come as Libya seeks to turn a page on a decade of violence that has rocked the oil-rich nation since NATO backed up uprising that toppled and killed Gaddafi in 2011. Well, wanted by the International Criminal Court for alleged war crimes, Saif al-Islam, who registered to run on November 14, was among 25 candidates whose bids have been rejected. The HNEC Commission said in a statement, it said it rejected the 25 more candidates on legal grounds as well as based on information from officials, including the public prosecutor, a police chief, and the head of the Passport and Citizenship Department. The names mentioned are excluded from the preliminary list of candidates as they do not meet their prerequisites and have not submitted all the necessary documents, the Commission said. In the case of Saif al-Islam, the Commission pointed out to articles of the electoral law stipulating that candidate must not have been sentenced for a dishonorable crime and must present a clean criminal court. Well, matindi po yan. Parang Pilipinas, ano? O, tama naman yan. Basta convicted ka na. Ito pong anak po ni Gaddafi, convicted na po yan. Although, pinatawad siya nung isang namumuno sa isang lugar sa Libya. Kaya nga naglakas loob eh. Nag-file ng candidacy. Ganyan din po sa Pilipinas eh. Hindi pa may disqualification na charges hinaharap itong si Bongbong Marcos sa COMELEC simply because nasa daw ay nahatulan ng 8 years imprisonment and payment of fine sa kanyang case hindi pagsunod or pagpa-file ng kanyang tax o ITR ng 3 taon. Yung pong sinasabi ng mga nag-file ng complaint na yon, sabi nila, he was convicted sa lower court, regional court ng Quezon City. Nag-appeal po ang isa pong kaso sa Pilipinas, so kahit sa amang panig ng mundo, hanggat hindi po nabibigyan ng desisyon ng pinakamataas na korte sa nasabing bansa o nasasabing bayan o lugar like the Philippines, pinakamataas po dyan ng Supreme Court. Ang nangyari po, pagkatapos sa regional court, nag-file si BBM ng kanyang appeal sa Court of Appeals, of course.
Hindi sa dumiretso dun sa Supreme Court, may Court of Appeals pa eh. Pinag-aralan ng Court of Appeals siya, matagal. At saka po, nagdesisyon. Tinanggal yung kanyang desisyon ng lower court na conviction. At sa pagkakulong, walang pagkakulong, inalis yun eh. May sariling disposisyon ng Court of Appeals na mas angat kesa dun sa lower court. At ang ginawa po ng Court of Appeals, pinagbayad na lang siya ng fine. So there was no conviction. Tinanggal ng Court of Appeals eh. Hindi po tayo abogado, pero napakadali naman siguro ng intindihin yun eh. Nag-appeal, pinakinggan yung appeal, pinag-aralan ng mga associate justice doon, nakita nila, yun lang pala, wala naman palang krimen ng moral turpitude yun eh. Pagbayarin na lang niya ng penalty at binayaran naman. So, baliwala na yung kaso. Ba't pupunta pa sa Supreme Court? Sa Court of Appeals lang eh. Tinanggal na nga yung conviction. Siguro ganito rin yung mangyayari dito. Iba naman po kasi sa Libya. Sa Libya, na-convict po ito talaga. Hindi siya nag-appeal, convicted siya. Kaya ang nangyari, tinanggalan siya ng karapatan ng election na commission ng Libya to run for president sa Libya. O sa Libya po, Tripoli yung kanyang kapital. Kaya doon po nanggaling yan. Saif al-Islam Gaddafi was convicted of a crime. War crimes pa nga, crimes against humanity. Kaya naging wanted yan sa International Criminal Court. Ganun din ang gustong gawin ng International Criminal Court. Gusto nilang pasukin ang Pilipinas at imbestigahan si Presidente Duterte for his drug war or war on drug na sinasabing 15 to 30,000 ang namatay. Kaya nga nagtawang maraming tao sa Pilipinas nir. Anong 15 to 30,000 ang namatay? Yan ang kiniklaim ng mga nagreklamo kaya pinakinggan ng ICC Dami naman so many lives lost. Samantalang sa opisyal po, 6,000, wala pa nga 7,000 At dinidinig pa yung kaso. Di po ba? Ayan ang ating ibig sabihin dyan. Kuminsan po, mas marami pa kasinungalingan kaysa sa katotohanan. Namin naman ni Presidente Duterte, okay, narco-politics, it's on me. Yung mga namatay na nakaupo, mayor, ewan ko, minamatay na congressman, kung sino-sino mga narco-politician o narco-politics involved in war on drugs. They were killed. Charge it to me, according to the President. He admitted it. Or he want to, put me into the court, but I want the court of justice in the Philippines. I don't want to be subjected to any charges within the International Criminal Court. Because it is a local incident that happened in my country. Charge me in my country. Put me behind bars in my country. But not to be subjected to the interference of an international criminal court. Tama, correct. Mayaman ang Pilipinas sa justice Buhay na buhay. Malusog na malusog. It's a healthy judicial systems in the Philippines. That's why the world itself is looking at the Philippines. It will be the next country in Asia that will be put to the number one spot as far as economic recovery is concerned next year. Of course, probably after the election. When the president to replace President Duterte will be made May 9, 2022 in the May 11 national and local elections. Okay, but as far as Libya is concerned, Electoral Commission, they rejected Gaddafi's son's desire to be put up in the election. All right? Okay, December 24 po ang eleksyon sa Libya. Okay? All right, okay yan, Marin Sendang. Samantala, balita po sa Vancouver sa pagbahan. Dami rin pong Pilipinong tinamaan doon. Okay, here's the news.
British Columbia braces for next line of storms while recovering from recent floods. A line of storms is forecast to sweep across British Columbia as the province works to rebuild from devastating floodings and deeply mudslide last week that destroyed parts of major highways, rail lines, and farmland. Wind and rainfall warning blanketed most of the BC coast and come after about a dozen so-called atmospheric rivers have saturated land in the province since September. Public Safety Minister Mike Franwort says even routine rainfall may cause already swollen rivers to rise to dangerous heights, and he urged residents to prepare for evacuation and watch for updates. He says the government is making headway on recovery since last week's floods, with supply chains stabilizing, gas shortages starting to ease, and some evacuees allowed to return to their homes. The major arterial supply route of Highway 1 through the Fraser Valley was on track to reopen this morning, while Canadian Pacific Railways announced the first trains have arrived in Vancouver from Kamloops carrying grain and fuel. Farmworth says the province is in uncharted territory. Nakita naman po natin ngayon kung paano nagkakaroon ng disturbances, weather changes. Probably the G7 countries or the G20 nations could have given yung mga weather changes po, yung mga kailangang gawin. Stop emission. In Canada, one of the G7 countries promised to decrease air pollution by around 1 or 3%. Until when? We did not hear anything from our Prime Minister, Justin Trudeau, about the commitment of Canada. Oh my goodness sake. Here, look, what's happening now? In British Columbia, there were floods. Snow was, we cannot see snow then. Before, Canada, of course, snowy country. Now here in our place, I saw snow the first time this week. It's still November, but it's still winter now. But I don't know. I hope you have a white Christmas, but not that too many snow. I hate it snow now. Unlike before when I first came to Canada, I love winter. Pero ngayon po, after 20 years, ayoko na eh. Maganda na siguro pag winter, uuwi tayong Pilipinas, pero how could we do that? Pandemic is still there. Alright. Okay, ingat po. Take care. Yung ating pong mga kababayan na nandyan po sa balita ko, may mga Pilipino pong tinamaan ng flood eh. Sila kasi marami nagtatrabaho sa farm. Okay, alright. Office of the Solicitor General opposes Resa's motion to travel to receive Nobel Peace Prize. Flight risk daw si Maria Ressa. Here's the short story to that effect. The Office of the Solicitor General moved to block Rappler CEO Maria Ressa's motion to travel to receive her Nobel Peace Prize, saying that she is a flight risk. Reza is seeking the nod of the Court of Appeals, where he appealed on the cyber libel conviction is pending to allow her to travel to Oslo, Norway from December 8 to 13 to personally receive her Nobel Peace Prize and participate in other events to celebrate the award. Reza is currently on post-conviction bail and is seeking the reversal of the Manila Court's conviction before the
Court of Appeals. She is currently in the United States after securing a grant from the courts to travel to attend a series of lectures and visit her family from October 31 to December 2. In her latest motion, Reza has also asked as an alternative the CA to amend her previous travel itinerary to extend her stay in the U.S. until December 8 and fly to Norway. From there, she would be arriving in Manila on December 13. But the Office of the Solicitor General filed an opposition to the motion, stressing that Riza's right to travel is not absolute, as it is regulated by constitutional, statutory, and inherent limitation, but also these difficult inherent limitations. The OSG also said that journalists is considered a flight risk, as supposedly seen in her recurring criticism of the Philippine legal processes. It added that the purpose cited by Riza does not show compelling reason for the court to permit her travel, unquote. Well, si Riza po ang kanang Pilipino raw. Lumalabas po, American citizen to. Sabi niya, I'm a dual citizen. Okay, dual citizen. Yung pong kanyang Rappler, napatunayan po ng Security Exchange Commission na nakapasok ang foreigner as sa stakeholder. So, bawal na bawal po yan sa Constitution. So, pinasasara na ng Security and Exchange ang Rappler, Philippines. Ba, double whammy na yan. Na-convict na itong si Riza, nag-apilang, at nakapag-file ng bail. Ito yun ang sinasabi niya. Tira sa legal system ng Pilipinas. Tapos ito, pinagbibigyan pa siya. Yung ba ang walang katuturang legal justice system sa Pilipinas? And where is Reza in the United States? She was allowed by the court to travel and to visit her family in the States. Ala naman kung mag-anak sa Pilipinas na yata yan eh. O tapos lumalabas ngayon, tinitira niya ang Pilipinas. I'm not receiving the justice that I used to do. Ang naghabla po sa kanya pribado, hindi gobyerno. Cyber libel yun eh. Sinihabla siya ng tinira ng lapar na isang noted businessman na Chinese sa Pilipinas. Inihabla siya. Ang tagal nung kasuhan, natalo siya. O ngayon, nag-appeal siya. Nasa Court of Appeals yung conviction. Tapos nakapag-apply siya ng bail. Pinayagang magbiyahe. Kasi wala pang ang final conviction, ang final decision or acquittal. Sa Supreme Court maaabot yan, matagal pa yan. Ang problema niya ngayon, nasa Amerika na nga siya, hindi siya makakuha ng ticket papuntang Oslo, Norway. December po 8 yung gagawin yung pagbibigay ng Nobel Peace Prize. Bihira tumatanggap nun. Paano niya nakuha yon? Sa pagbabalita ng kakulangan ng Pilipinas at kahinaan nito at saka yung human rights violation, sinasabi ng Nobel Peace, medyo raw iniipit ng Pilipinas ng gobyerno si Riza sa kanyang expose. Di sana nakakulong na yan kung talagang walang press freedom sa Pilipinas. Naknan dragon, di ko maintindihan yung Nobel Peace Prize Committee. Anyway, binigyan siya. Ano gagawin natin? Alright. Well, China ang trespasser sa ayungin. Naku, matindihan. Babalikan po natin ang istoryang yan after some words from our friends. Don't go away. Matindi yung balitang to. Our company is committed to providing truthful, honest, competent, and result-oriented service through advising and representing our clients in Canada and overseas in a wide range of immigration matters. We focus on providing support, building dependable relationships, and promoting success. We are dedicated to understanding what results you want and to helping you understand what actions we can take on your behalf.
Tahasang sinabi ni Defense Secretary Delphine Lorenzana kahapon na trespassing ang China sa Ayungin Shoal at walang karapatan ng mga ito dito. Pinapaalis ng China ang ating BRP, yung ating nakasadsad na malaking barko doon sa Ayungin Shoal. Hindi pwede yun. Ang pahayag ng kalihim ay matapos sabihin ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Xia Lijian na dapat nang alisin ng Pilipinas ang nakasadsad na PRP Sierra sa Ayungin Shoal. Ayon kay Lorenzana, may soberenya ang Pilipinas sa Ayungin Shoal dahil pasok ito sa Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas. Paliwanag pa ni Lorenzana, 1982 pa na award ng United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS ang ECC ng Pilipinas sa Ayungin Shoal, kung kaya't malaya tayong gawin na naman ang gusto nating gawin sa nasabing lugar. Pagdidiin pa ng kalihim, dapat kilalanin ng China ang UNCLOS dahil pumirma sila sa nasabing kasunduan. Maliban dito ay wala niyang legal or historical claim ang China sa lugar base sa ruling ng arbitral tribunal. Kaya dalawa niyan dokumentong hawak ng Pilipinas na patunay na pag-aari ng bansa ang Ayungin Shoal. Kinontra rin ni na Senador Grace Poe at Senador Joel Villanueva ang panawagan ng China na alisin ng BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Ayon kay Poe, ang Ayungin Shoal ay pag-aari ng Pilipinas at di pwedeng diktahan ng China ang gobyerno na alisin anumang barkong naka-istasyon doon. Tama na, correct pa ha. Marin Sendang, nandargon teritoryo natin to, palalayasin tayo. Saan ka naman nakakita ng ganon? Subukan nga nilang magparada ng maraming darko. Barko ng China. Ha? Magpapadala rin tayo, makikiusap tayo sa mga kapatid nating Muslim. Ha? Na magparada ng maraming, ano ba tawag sa mga bangka ng Muslim? Yung matutulin. Ha? Kahit maliliit yun, pag dikit-dikit yan, mahaba yan. Ika nga, saka matatapa yung ating brother Muslim mga kapatid na tayo. Pag-aari yan sa may Palawan area po yan. Ha? Dadayuhin yan ng ating mga kapatid mula sa Mindanao. Ganun ang yung pagkakaisa ng mga Pilipino. Hindi nga na, pinatay nga ng nilapo-lapo si Magellan dun O di ba? Ibig natin sabihin, subukan nila. Sabi nga ni Erap, huwag nyo kung subukan. Sinubukan na, bilang ko si Erap, di ba? Pero pinatawa ng kapatawaran ni GMA, kaya naging mayor ng Maynila. Huwag niyo pong subukan yan. Huwag niyo subukan ng Pilipino. Tandaan nyo. Amin yan. Pilipinas yan. Ewan ko, naging mabait kasi si Presidente Duterte sa China. Lahat na lang ng ginusto ng China, binigay niya. Pero pinautang naman ng malaki ang Pilipino. Kaya build. Ayun, sumisirit pa. At marami rin namang
utang. Pinakamarami pong bakuna binigay ng China sa Pilipinas. Tinulungan talaga ng China. Wag naman sanang angkinin yung para sa atin. Binabayaran naman ng ng Pilipinas, Philippine government, yung mga pinagbibili natin sa kanila. At saka pinayagan ng ating gobyerno pagtitinda ng napakaraming mga produkto galing ng China. O di ba? Ini-export pa nga ng China yung ating mga skilled na Filipino workers. Napunta na ako ng China sa Beijing twice na 1989 saka 1990. Yung malalaking hotel doon ang daming Pilipino po nagtatrabaho Totoo po yun. At ang daming mga Pilipinong turista ron ang pinupuntan. Great Wall of China. 2 times ko nang pinuntahan yun Ang ganda-ganda ron. Kaya kung pagkatapos ng pandemic, may pera kayo, puntahan nyo Great Wall of China sa Beijing. Sa China po yan. Kasama yun sa package tour nila. Yung gano'n, sa Olympic Hotel kami nakatira kasi mga atleta, meron silang malaking-malaking kwan doon yung Presidential Boxing Championship saka yung Asian Games yun ang sinasabi natin. Pero hindi naman lahat para sa China. Ang kay Juan de la Cruz, yung Mao Zedong sa kanila yan. Kung magsasama ba, di pinakamaganda. Join forces in exploring the wealth of the sea. O di kainam, natulungan tayo. Hindi natin kayang mag-isang Pilipinas na mag-explore ng mga langis doon. Ano kaya pinag-aawayan doon? May mga ginto ba rin sa ilalim ng dagat? Maring sendang ng dragon. Sumisid na kita kahit senior na tayo. Hindi po papayag talaga ang mga Pilipino. Lalo na tayo, meron na po tayong dokumentong nagsasabi sa UNCLOS na pag-aari ng Pilipinas yan. Okay, all right. Meron kasing mga nagbenta ng Pilipinas di ba nabalita si Paquito Ochoa ay yung executive secretary ni Pinoy. Kaya nga natayo nakita niyo ba yung mga islang ginawa dun sa Spratlys? Nakikita mong haba-haba. Ano bang pinantapal ng Dolomite? Ayan, kinuha sa pala. Nakita, meron pang landingan may airport pa rin Ang haba Chinese property yun. Sino nagbenta nun? Naimbestigahan po yan ni Parlade, ni General Parlade. Ibinenta sa Pilipinas, pinagkukuha yan sa Palawan, sa ibang lugar, yung Dolomite. Hindi nabalita nung araw yun. Nakontrol lang media. Panahon ni Pinoy yun 3 taon nagbebenta ng Dolomite. Nasaan napunta pera? Bilyong piso halaga nun. Ba't hindi inimbestigahan? Ano nangyari sa DENR nun? Tapos itong mga sinalipak ng katotohanan ng mga kritiko ni Presidente, ba't daw nilagyan ng Dolomite ang Manila Bay? Hindi raw, tatangayin na. Ngayon naging landmark. Pati si Isko Moreno humanga teritoryo na yun ano nangyari? Di nawala na yung mga kibir-kibir, yung mga Marites, Marieta, whatever, kung sino man kayong naninira sa gobyerno ni Tatay Digong about the Manila Bay. Yan, ang ganda. Hindi ba? Ilang bagyo na dumaan dyan sa Manila Bay. Nawala ba yung Dolomite? Hindi, nandun pa rin. Alam ng mga magagaling nating mga engineers, ang ganilang ginagawa dyan. Yung nakita nyo, Spratly Island, yung mga islang ganun Nasa gitna ng dagat yun, nasa pagitan ng China Sea at ng Pilipinas lumubog ba yun? Hindi. Nakita yung Manila Bay, ilang bagyo na dumaan. At marami pang bagyong daraan, hindi na tinag yung nilagay na Dolomite. Ngayon, nagkakagulo. Matapakan lang yung beach na yun. Tuwan-tuwa na, pati yung mga bata. May puntahan na. Isasara muna yan sapagkat hindi pa tapos yan. Pinadama lang sa ating mga mamamayan ang mga nagawa ng administrasyon ni Duterte kahit inamin ni Digong na hindi pa niya matatapos at kulang ang 6 na taon. Kaya kung ako, pag nanalo si Bongbong Marcos at saka si Inday Sara, gawin na natin, balik natin duli ang eleksyon. Kahit hindi pa makinabang si Sara o mga susunod pa. Gawin na nating 2-party system, 2 partido, liberal at nationalista na lang.
Kamukha nung araw. Hindi ba? O, liberal at nasyonalista, dalawang partido para lahat ng mga turncoat, ika nga, yung mga balimbing, pugutan na ng mga kamay at ulo. Gusto mo sa kabila, puto lang kami. O, lilipat ka, tanggalan ng paa, over the bakod ka. Maganda yun nung araw dalawang partido na lang O yung ibang tatakbo, independent, ala namang partido independent. It's either liberal o nationalista. Makapagalis na liberal, Marcos is nationalista. O ganyan ang mga eleksyon nung araw. O di kaganda, ibalik uli yan. Kahit na sabihin ng sa 2032 pa magaganap yan. O di ba? Ganun ang gawin natin. Kasi yung sinasabi, political ka, wala yun Kung magaling nga nagagawa ng isang pamilyang ayaw naman tigilan ng mga taong iboto Mapipigil ba natin ng tao sa saloobin nila? Kamukha ngayon. Trending na trending si BBM Inday Sara. May tatalo ba sa tandem? Wala. Kahit sabihin nyo nang malayo pa eleksyon Ngayon pa lang sumikat na. Di habang lumalapit ang eleksyon, lalo sisikat yan. Alam naman yung mga Pilipino, parang walang yung dalawa na yun. Parang kung bilat at dalagay ano pa naman ng mga Lisquid? Ano pa naman ng mga Daniel Catherine, yung mga Adarna at saka yung Binatog. No. Love team, nako! Political love team, natapos yung kanilang partnership made in heaven. Ika nga ng ating ako, nirirespeto at ginagalang ko yung magandang Senator Amy Marcos I will try to interviewin itong si Amy Marcos bago mag-election man lamang o bago matapos ang taon para mabigyan po niya ng magandang pagbati ang mga kababayan Pilipino, karamihan po dito sa Ilocano. Congratulations nga pala, nabanggit ni Ilocano. Sa amin pong angel na si Grace Pamit Luna. Luna na siya ngayon. Pangasawa niya si Lloyd Luna, yung apo ni sino ba yung bayaning si Luna? Ayan. Si General Luna. Ayun. Nanganak na. Babae. Ang ganda-ganda ng anak. Kaya tontuwa itong nanay at tate mo, si Ateng Leticia Pamit ng Ilocos Norte na live nakikinig sa atin ngayon. Mag-aalas 5 ng umaga sa Ilocos. O di gising na sila. Parang yung kumpare ko, si Soylo at saka si Violi Ancheta, nakikinig yan. Kahit anong oras lalabas ang Ramon Datol. Salamat po sa tiwala niyo sa amin. Tom's Radio Toronto is only giving you the best and the latest news all over the world, all over the country, lalo sa Pilipinas. Alright? Atin ang Ayungi Show. Hindi kayang kunin nino pa man. Magkakasubukan dyan. Alright? Balitang may local election naman tayo. Vice Mayor Lacuna pwedeng masilat sa Maynila. Of course! Ang mga Lacuna po kasi laging Vice Mayor yan. Tatay nitong si Hani Lacuna, Vice Mayor yan, always, ilang term. Usap-usapan ngayon sa lungsod ng Maynila na mabigat na laban si Vice Mayor Hani Lacuna Pangan. Pangan palang apelido nito. At ang posibilidad na ito ay masilat sa 2022 election. Sino ang sisilat? Ang mahigpit na makakalaban ni Lacuna ay ang negosyanteng si Attorney Alex Lopez na pumalit sa kanyang kapatid na si Congressman Manny T. Lopez na minabuting tumakbong muli as congressman sa 1st District ng Maynila sa Tondo para sa kanyang ikatlong termino. Kung si Mayor Isko Moreno umano ang tatakbong alkalde, ay walang talo raw, sabi ng kanyang mga supporter. Subalit nagpasa ito na tumakbo sa pagkapangulo sa susunod na naman na taong, kaya ang kanyang vice-alkalde na si Lacuna Pangan ang sasabak sa pagka-mayor. Una lang politiko ang mga Lacuna sa Maynila, particular na nga man ito, pero mas komportable ang mga botante na iboto lang sa pagka-vice mayor ang mga Lacuna. Wala na po, na-branded na kayo Branding na sa Lacuna ang pagiging vice mayor Si Danny Lacuna po, na-meet ko na nung araw yan Laging vice mayor yan sa lahat na eleksyon. Ayaw naman tumakbong mayor, alam niya matatalo siya Kaya ayun, laging vice, laging panalo naman.
Yan ang ating sinasabi. Kaya ito, minamana nung anak. Yan. Ha? Well, sa pagkakataong ito ay inaasahang mababali daw ni Vice Mayor Hani ang persepsyon ng mga butante na hanggang Vice Mayor lang ang mga lakuna. Bagamat bagito naman sa politika si Atty. Alex Lopez, subalit ang pamilya nito ay kilalang kilala sa buong Maynila na matagal nang nagserbisyo sa bayan mula noon hanggang ngayon, 1986. Inappoint ni Coring mayor ng Maynila. 1989, nag-eleksyon. Tinalo niya si Lito Atienza. 89 plus 3, 1992. Yun ang problema. Hindi siya sinuportahan ni FBR at ni Cory. Ang sinuportahan, ang paboritong general ni Cory, Mayor Lim. Ayun. Kaya nagalit si Mel Lopez sa kanila, sa official candidate at tinulungang kalaban. Naknan Daragon. Kaya ito, sa pagbabalik ng Lopez sa Maynila, although itinaas ni Digong ang kamay ng kumpare kong Manny Lopez as official PDP laban, umatras si Manny. Tumakbo na lang siya as third termer sa kanyang distrito at hindi matatalo yun. Ang ginawa po si Atty. Alex Lopez, ang panganay na anak ni Mel Lopez at kuya ni Manny Lopez, pinatakbong alkalde. Como ang vice mayor naman itong si Hani Lacuna, si Yul Serbo na isang batang artista. Veteranong artista rin naman at award-winning actor ang kinuha ni Atty. Alex. Sino mga kababayan ng Maynila? Lahi ng Bagatsing. Ramon Bagatsing. Ang gandang tambala nun. May tatalo ba ron? I doubt it. Hanggang vice lang talaga ang mga Lacuna. Babalik ang Agila sa Maynila. Nako, sanggang dikit kami niyan. I know, Atty. Alex, sabi nga sa akin ni Atty. Alex, alam mo Kamon, sabi niya, salamat sa tulong mo sa aking ama, si Mel Lopez at saka sa kapatid niya kay Manny dun sa programa po naming ABAP GMA Go for Gold Boxing Championship. Yan, kapag na labas sa pelikula si Onyok, kasi nag-silver sa Olympics si Onyok. Product siya ng Mayor Mel Lopez and Manny Lopez sa Grassroots Development Program. Pag na pelikula yan, gusto ko. Kayong dalawa ni Ron De Los Reyes mo, ang gaganap sa inyong mga roles as commentator and color commentator ng ABAP GMA. Nako, salamat po ako, Atty. Alex. Ang bait niyan Doon nag-opisina yan. May opisina siya doon sa... Marami opisina yan Alam niyo po, yung kanyang asawa, anak po ni Sotero Laurel, yung may-ari ng Lyceum of the Philippines, dyan sa Maynila. I don't know kung siya ang naging dean ng College of Law. Sabi sa akin ni Atty. Alex nung graduate ka pala ng political science, magkumuha ka ng law. O sa Lyceum, sabi niya. Si Mayor Lopez naman, sabi sa akin, Mon, magkumuha ka ng law dyan sa pamantasan ng Maynila. Nabisi ang mundo. Di na ako natuloy ng law, kaya ako naging loco. Natatawa na naman si Marin Sendang. Okay, magandang laban yun. Atty. Alex Lopez and Ramon Bagatsing versus the tandem of Vice Mayor Hani Lacuna Pangan and Yul Serbo sa Maynila. Meron po pong mga kalaban yan, pero yung dalawang paris na yan, ang pinakamatinding maglalaban dyan. And thank you very much, yung aking pamangkin, si Monette Bongkarawan Datol Garcia, nasa Texas po, nanonood ngayon. Thank you very much. And of course, North Star Chip Show My King Ellen Bautista is watching us right now. Ito, nababasa ramid po. Maraming nanonood sa atin ng live. Of course, nangungunod dyan si Marin Sendang. Alright. Yan po ang ating Balitang Maynila. Balitang Maynila? Hindi naman. Well, political clans form coalition to form, or rather to support
BBM Sara Tandem. Magbabalik po ang News at 4 to discuss on these political clans. Magbabalik po ako sandali lamang po after some words from our friends. Simple lang kumita kahit nasa bahay ka lang. Gamit ang iyong Show My King online franchise business. Step 1, you post. Step 2, we deliver. Step 3, you earn. Tandaan, sa Show My King lang yan. Our company is committed to providing truthful, honest, competent, and result-oriented service through advising and representing our clients in Canada and overseas in a wide range of immigration matters. We focus on providing support, building dependable relationships, and promoting success. We are dedicated to understanding what results you want and to helping you understand what actions we can take on your behalf. Well, papatiin muna natin ang happy birthday ang ating classmate Lope Rojas ng High Nervisia. He's celebrating. Abay, happy birthday po at salamat sa panonood. Ha? Andyan ako, mga senior citizen, mga nagigising yan eh. And of course, marami pong nagte-text sa atin. June Aquino, Russia. Thank you very much, Abay. Nasa Russia. Alma from Madrid, Spain ba? Maraming nararating. Leyna Rebloda, Pilipinas. Thank you. At sa Gemas Cariños and Family, BBM lang po. Okay, salamat. At ang aking kumparing si Boy Leonardo Gahasan. Ayan, thank you very much. Legal po. At nagtatanong siya, nagugulumihanan sila. Of course, kung bakit daw sinasabi ng iba ay fake yung kay Bongbong na. Nako, kayo maniwala dyan, yun ang fake news, yung nagsasalita sapagkat nagbigay na po ng authentication ng PIDEA. At syempre, yung St. Luke's Hospital na accredited po ng Department of Health na pwedeng kumuha ng mga drug test. Ayun. Salamat po. Napakarami po. Of course, sina Sagala, Maya, Maring Sendang, pati siya, naglalagay. I'm watching. Thank you. Maraming salamat. Ian Santillan, yung ating pong host ng Rainbow Connection. Marami po sila nakatune in. Salamat po. Tinitingnan doon nila kung nagpaputol na ako ng banks. Hindi po. Talaga pong mahaba na book eh. Si Mother Irena Garcia, Irena Miranda Garcia at andyan po siya po yung may-ari ng Nairen Saloon. Ayan.
may ginugupitan nanonood sa atin. Salamat po. Ha? Sa inyo pong walang sawang pagsuporta sa Datol Order, News at 4, Balitang Bayan, and of course, the whole Tom's Radio Toronto. You could watch us live. Sabi nga natin, nandito kanina si Atty. George Garbida, sa ating website po, www.tomsradio.com, amin pong Facebook page, Tom's Space Radio, YouTube channel, Tom's Radio, ayan, nandyan po. O gusto naman nyo, Instagram, Ramon Datol, at saka Owen Foxu, andun. Tom's Radio Toronto is everywhere. Alright. At salamat po sa napakarami at dumarami pa nating mga sponsor advertisers. May darating pa pong 2. Ayan, alright. Maraming salamat. Ano ba sinasabi natin? Political clans form coalition to support Bongbong Sara tandem. Arroyo, Duterte, Estrada, Marcos, some of the most prominent families in Philippine politics are all coming together to support the presidential bid of former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. and his running mate Davao City Sara Duterte Carpio. The coalition of political families seeking to secure power in the 2022 elections was sealed Thursday or yesterday night when their parties, Arroyo's Lakas Christian Muslim Democrat, Duterte Carpio's hugpong ng pagbabago, Estrada's pwersa ng masang Pilipino, and the Marcos-led Partido Federal ng Pilipinas, Inc. an alliance agreement at the Sofitel Plaza Manila in Pasay City. The alliance, called by their critics as unholy. Ano ang unholy? Talaga mga kritiko, wala kang masasabi. Was likely forged as a result of Marcos Jr.'s lead in the early pre-election surveys, according to political scientists. Marami kasing political scientists sa Pilipinas. Di ba, Marin Sendang? Ito si Marin Sendang ko. Nagtrabaho yan sa mga sinong Rebilla. Di ba? Sa Cavite. Taga-Imus Cavite yan. Yung anak na siya, Chini yan dyan. Oh, hello. Maraming maraming pagbate. Sabi ko kasi marami silang pamilya ron na nanonood na live. Mag-alas 6 na ng umaga sa kanila. Gising na, nagkakape. Habang nanonood kay Montatol dito sa News at 4. Para sa kabanatan, sila Dig na si Riaco Pascual, sila Jolly Yukol and family. Nanonood yan. Nagkakape raw sila. Sarap daw manood kay Montatol. Ako, wala akong kape. Hindi niyo ako padalan. Salamat po. Well, people are already joining the bandwagon. This also goes for businessmen lang supporting these political parties. Siyempre po, yung mga mayayaman dyan. Ako nga, nakikita ko baka nga ABS-CBN suportahan yung alliance na to Malaki yan. Mali nyo, naman sa ABS-CBN, tinitira nyo si Digong Itong Marcos may Duterte rin kasama, pero alam naman natin, may samaan na loob yung mag-ama. Di ba? Sapagkat ang gusto nung ama, yung anak ang patakbuhin presidente. Sabi ni Sara, hindi pa siya ready, kukuha mo siya ng magandang experience sa isa sa pinakamagaling na magiging presidente after her father, Bongbong Marcos. Kaya pinili niya sa BBM as her running mate. Hindi mo na nag-ambition si Sara ng isang magaling na mga aspiranteng gagawing presidente ng mga Pilipino. Marcos Jr. said the coalition will bring back stability in politics and the country, adding that the interests of Philippines was the driving force behind the parties teaming up. Correct. Kaya unit team ang kanila pong bandwagon logo. Pagkakaisa ng lahat ng Pilipinong nagmamahal sa kanyang bayan. Hindi ba paring Rick Dumlao? Si paring Rick Dumlao po, Dumlao. Taga Ilocos din po yan. Sila po ang namamahal at namumuno sa BBM Caravan Rally dito sa Toronto. Hindi po mabilang yung mga taong umattend. Baka po sa linggo, God's permit, hindi uulan. Handyan na naman ang caravan ng Marcos o BBM Sara.
Naku, baka umattend na si Marin Sendang doon. Gusto niyang bumili ng t-shirt. Hindi naman po negosyo yun. Although yung iba po, siyempre, ayun na, pagkakataong kumita, magbenta, hindi naman kayo pipilitin bumili ng t-shirt. May litrato si BBM doon. At saka si Sarang, ganda ng t-shirt. Kung bigyan niyo ako, ba't tatanggihan ko ba yan? O meron naman akong $10 dito, di bayaran ko kayo. Basta yung may hood, kasi ngayon, sobrang ginaw Maniwala kayo. 3 degrees na lang mamaya. Naknan Dragon Marin Sendang. At any rate, yan po ang ating naging balita. Pero sabi ko nga kanina, nagdadalawang isip na, nagko-contemplate na itong si Senator Bongo. Ayaw daw niyang maging dahilan para mag-away ng todo ang mag-amang Digong Duterte at si Inday Sara. Kaya magsasakripisyo na naman. Ako, tell it to the Marine Senator Bongo. May paiyak-iyak pa raw Sa interview na ginawa sa Cagayan na governor si Manny Mamba, pinatawag lahat ng governor doon sa meeting sa pala. Pinakita, siyempre, the president wants to ask the governors, mga LGUs, suportahan si si Bongo as president. Napag-usapan daw ron, lumalabas na sabi, kahit sa Cagayan mismo, sa Tugigaraw, di mahulugan ng tinik, ng tilapia, yung mga taong uma-attend, sumasama sa rally. Grabe. Kaya napagkaisan daw, kaya nagsalita nga raw si Bongo doon sa meeting ng mga governor na pinatawag ni Presidente, humahagul ko. Ayoko ikang maging dahilan ng away na Alam nyo, ang politiko kung minsan may kasamang action yan Action, drama, romance. Siyempre, that's Philippine politics. Only in the Philippines po yan. Kaya ang sarap-sarap pong mabuhay sa Pilipinas. Ang sarap maging Pilipino, di po ba? Kaya kahit kami nandito, tatrabaho, nakatira rito, at saka yun, naging Canadian, nag-dual citizen. Ako dual citizen 2003 pa. O 2002, nung unang inihayag yan, nag-apply ka agad ako, I want to be a Filipino again. Hindi po ba? Yun nga, binigay lahat na halos ng karapatan, maliban nga sa isang aking hinahabol-habol pa. The right to be voted upon on a public service. Ay gusto ko mangampanya sa Pilipinas Ayaw lang akong payagan ni Marin Sendang. Ayaw niya akong malis din sa upuan ng broadcasting ng Tom's Radio. Tuwan-tuwa raw sila sa akin Kahit ako natutuwa sa inyo Ganun lang po. It's my passion para mag-broadcast, magsulat. I've been a journalist since 1986. Print and broadcast media. Ang tagal ko na po rito. Di ba? 1986 to 35 years. Halata bang ako pa'y 36 na? Hindi po. Again, maraming salamat pong muli sa inyong pagsubaybay sa ating Tom's Radio Toronto. Bukas po, alas 12 ng tanghali, babalik tayo namin kayo. Balitang Bayan. Ayan, Friday, kasunod po niyan yung health and wellness ng ating producer, Josie Sla. And then, marami pa pong programa niyan hanggang doon sa news at for again. Maraming. Again, in behalf of our producer, Cecil Araneta, and of course, Josie Sla, with my partner, the best DJ in Toronto today, Owen Foxum. Ito po ang inyong kabayan Ramon Datol. Nagsasabing muli, God is alive and we have to follow His commandments. Mahalin ang kapwa, huwag magsiraan at magtulungan. Maraming salamat in behalf of News at 4 and Tom's Radio. Magandang gabi, Canada.